Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe at pakipindot na rin pambilay kung para palaging malakas. Palagi po tayong gagabayan ng Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Sa mga baguhan po ay huwag na po kayong makatibiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Ang isi-share ko po sa inyo ang susi ng atardar po. Ito po ay magagamit po sa kung halimbawa nagdidibusyon kayo ng atardar po, ay kung nagdidibusyon po kayo, pwede nyo po itong usalin kahit na wala po kayong halimbawa wala po kayong medalyon na atardar, pwede nyo pong usalin ito, mapapagana po nyo ito basta tama kayo sa may devotion na po kayo, pwede nyo po usalin po ito atardar. Ito po ay magagamit po lamang po sa halimbawa sa kagipitan po, para lumakas po. Isalin nyo lang po sa kanyo, halimbawa nag-devotion kayo ng iba, halimbawa sa Infinito Diyos o sa Minito, pwede nyo usalin po ito basta bukal sa puso nyo po ito, magagamit po nyo itong kapangyarihan susi ng atardar. May sama nyo lang po sa devotion. Ang pamamaraan po ng susi ang susi na ito ay maari idugtong kung kayo ay nag-devotion ng atardar o kahit ano po. Halimbawa na kayo po ay nasa panganib, maaari din pong ito lamang pong bibigkasin. Kahit hindi na po kayo magdasal pag nasa gipitan na po kayo, bigkasin nyo lamang po itong susi ng atardar. Sana po maintindihan po nyo aking binagi ay usalin po lamang po sa isip at ipos ang dibdib ng pakrus. Kung halimbawa po nasa gipitan po kayo ay pwede nyo pong usalin po ito atardar, susi ng atardar. Sana po intindihan nyo po aking ibig sabihin. Kahit na ano pong nyo po, dinidibusin nyo po, halimbawa dinidibusin nyo sa Benito, idugtong nyo po sa dulo po ito. Kung may dinidibusin kayo, kundi bakit wala po at marami pang iba, idugtong nyo po lamang ito, mapapagana nyo po ito. Ito po hindi po namimili po ito, mas lalo kung may halimbawa may atardar po kayo, dabis po kung may atardar po kayo. Pero kung wala po, pwede nyo usalin po kahit anong orasyon po sa tamang panlamang po, proseso po. Narito po ang orasyon na susi ng atardar po. Usalin ko po: Arimada Pacasas Rex Regnum Deus Dominantum Dominantium Acnuac Nadak Nadal Saaks Saksas Sarjak Butam. Usalin po ng isang bisis lamang po, para mga kanyo po, usalin ko na lang po: Arimada Pacasas Rex Regnum Deus Dominantium Acnuac Nadak Nadal Saaks Saksas Sarjak Abutab. Tapos ipo sa dibdib po ng 3 bisis po. Yan po ang kapangyarihan ng susi ng atardar po. Susi ng atardar po ito. Maganda kung may dinidibusyon kayong atardar, kung wala po kayong susi, ito po isusi niyo po. Sana po pakingatan po ito at i-share po sa iba para may alam po sila na napakabisa po ito. Kahit ano pong panyo po ito, kahit masamang espiritu, kahit na sa panganib, sa mga may lakad po kayo, sa maglalakbay kayo sa ibang bansa, sa pupunta kayo ng hindi nyo alam na kung saan lugar na maraming mga masasama, usalin nyo lang po ito. At sa mga nagbibiyahe, napakabisa rin po ito. Narito po ang orasyon ng susi ng atardar po.
pangkalatin din po ito na magagamit po nyo kung may lakad po kayo. Usalin nyo lang po sa isip to at ipusan nyo dibdib. Sana po lahat ng aking may nabagi dito, pakaingatan po at share nyo sa iba kung may po kayo. Basta isa po isipan nyo lamang po ang kuwan po ng orasyon para gabayan po kayo at mapapaandar po nyo ito. Siya na po kayo may maingay kasi may kapitbahay namin maingay. Wala lang po kasi yung tahimik na lugar na pagkukunan po. Kaya pag nadidevotion po ako, nagdadasal po ako gabi. Halimbawa, magdasal po ako, umpisa ako alas 6 ng gabi, tapos madaling araw. Kahit wala pong oras yung pagdidevotion nyo, yung iba sabi nila, ang Diyos kasi, nung bago siya sinilang, walang oras po yung kanya, yung pagdadasal po niya. Basta ang importante po ay magdasal ka ng taimtim sa puso. Yun ang the best po. Hindi wala po yung oras-oras na gusto mong kuwan. Dapat mo basta may bakante po kayo. At yung iba kahit sabi nila 49 days, umpisa ng 49 days, yung iba hindi. Ako nag-umpisa po ako, hindi ako nag 49 days. Ako nag 49 days po. Alam ng Diyos yan. Kasi ang Diyos po, hindi siya nag 49 days. Kaya sana po, sorry po kung may nakakon po ako. Hindi ako nag 49 days po. Kaya yung mga baguhan po, nasa inyo na yan kung sumunod po kayo sa iba. Pero sa akin po, hindi po ako nag 49 days. Nag-umpisa po ako. Basta ituloy nyo po lamang po ang pagdarasal po sa gabi, umaga. Yung pang binukon ko po sa inyo, maraming salamat. Basta taimtim po sa puso ang pagdarasal po. Kung may naririnig po kayo, huwag niyong pansinin yan. Basta ituloy nyo lang po ang pagdarasal po ninyo. Kahit anong sabihin nila, tuloy nyo po lang yung pagdarasal nyo po. Kasi halimbawa kung may panganib ng buronan na maliligtas na po kayo, sila hindi maliligtas kasi hindi po sila nagdarasal, hindi po sila nagkukon po. Kayo, ligtas po na po kayo kasi magdi-devotion kayo, nagkukon po kayo sa Diyos. Kaya ang Diyos, marunong ang Diyos. Kahit hindi po kayo napapansin, pero nakukon po kayo ng Diyos na kapangyarihan sa lahat. Kikita po kayo. Maraming salamat po. Sana po kung makalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Pindot na rin po ang bilay para palagi po ito sa aking susunod video. Maraming salamat po. Tawagan lang po kasi na po.